It's day 5. So ako naka-t-shirt lang. Yeah, it's nice. Naka-t-shirt lang ako habang lahat ng mga tao dito ay naka-jacket. Laban lang. Kasi nakalimutan ko. So nakalimutan ko yung jacket. So mamaya, yeah, it's our day 5. Yan, oranges. Ayan. Oranges ulit. So I'll see you in a bit kung ano mangyayari sa amin. Pero we're gonna use the scooter. Dito kami sa pinaka-mall nila. El Corte Inglés. Dito kami sa mall. Bili kami ng gift. Compare sa Pilipinas. Parang dated yung department store. So, wala naman masyadong ganun. Typical department store. Nandito kami sa terminal para sunduin yung friend naming si Gemma. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng terminal. Hey! Hi! Hindi na ako makapag-vlog na regarding dun sa aming Christmas lunch or dinner. So pupunta kami ngayon sa High Street para manood ng light show. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga kinain ko namin sa mga pictures. We're back in the main High Street. So, tignan nyo kung ano yung mangyayari dito. Ayan siya. Puro siya ilaw. Siyempre hindi ko makikita, diba? Ayan. So, balikan ko kayo kung ano yung mangyayari dito.
Ayan na siya.